Today, we're going to share this easy, healthy, and budget-friendly meal for the entire family. To start with the ingredients, we will need onion or sibuyas, garlic or bawang, tomatoes or kamatis. Kakailanganin din natin ng 2 eggs at ang ating main ingredient, isang ampalaya or bitter melon. And to start, set your pan on medium heat. Pag mainit na ang kawali, lagyan ng 1 to 2 tablespoon of cooking oil. At pag mainit na rin ang cooking oil, simulang gisahin ang garlic. Make sure na hinahalo nyo to para hindi masyadong masunog. Kapag nakikita nyo nang nagsisimula ng mag-brown ng bawang o garlic, then it is a sign for you to start putting the onion. Kapag nakikita nyo na nagsisimula na ring maluto ang ating onion or sibuyas, ngayon, isusunod naman nating isote ang kamatis or tomato. Habang ginigisa ninyo ang inyong garlic, onion, and tomatoes, pwede nyo na rin itong lagyan ng konting asin at paminta para pampalasa. Kapag nakita nyo nang naluluto na rin ang ating kamatis, then it is time for you to start adding your bitter melon or ampalaya. Haluin lang ito at pwedeng dagdagan nyo rin ulit ng konting asin at paminta pampalasa ulit. Kapag medyo luto na ang inyong ampalaya, it is now time for you to add your 2 beaten eggs or binating itlog. Haluin lang at takpan ang inyong pan para maging maganda ang pagkakaluto ng itlog. Halu-haluin lang ang ating mga ingredients and after a few minutes, voila! Tapos nang lutuin ang ating ginisang ampalaya o ang ating sauteed bitter melon. Ang dali, di ba? So katambay, if you like this video, consider hitting the subscribe button. kaway-kaway. Bye-bye.